go. Dali. Malakalive ba na ko? Oh. Tumasok ka. Ano? Oh. Tigtulugan ko ako ka mag-inang ini. Tumasok ka. Nakukulugan ka ka. Pumasok ka. Parinig po ng parinig, nakakasuhan daw po ako kasi po nagparenta daw po ako doon sa pwesto ko. Talagang pag naka-ready dapat ako. Sabi ko kasi... So wala ka nang ibang inaisip noon, yun na lang pag FB Live. Opo. Dahil gusto mo talagang makita ng publiko. Maaktuhan po. Kasi po ilang beses na po yan eh. Wala pong nangyayari. Sabi ko ngayon pag nag-live ako sana ma-actionan. Maturuan po ng leksyon ng mag-inang ito. Yun lang po ang gusto kong mangyari. Meron na po itong gagawing aksyon yung tanggapan nyo. Bukas maghaharap-harap po sila sa barangay. Opo, sir. May nababanggit din po itong si Karen na pinagbantaan po siyang papatayin. Sa ganun po ba, ano po yung formal na pwedeng isampang kaso po ni Karen dito po sa Magina? Pwede man kasuhan sa ng threat, like threats po, and justification po, ma'am.